Suspendido si MMDA Special Operations Chief Bong Nebriha matapos banggitin si Senador Bong Revilla kaugnay ng isang konvoy na dumaan sa EDSA busway. Itinanggi ng Senador ang alegasyon dahil nasa Cavite raw siya at wala sa EDSA na mangyari ang umano'y paninita. Nakatutok si na Mark Salazar at Jonathan Andan. So on hearsay, bawat mo yung Pero senador. I have no, I have no Mainit ang bungad ng harapang senador Bong Revilla at Bong Nebrija ng MMDA sa Senado kanina. Pumutok kasi kaninang umaga ang balitang sinita ng MMDA nang dumaan sa EDSA busway ang sasakyang lulan di umano sa si senador Revilla. Pero pagdating sa Senado, inamin ni Nebrija na nagkamali sila at hindi talaga si Revilla ang sakay ng sasakyang sinita nila na dumaan sa EDSA busway. Sir, sa yun, tapos yung, yung, yung ganyan, VIP treatment, yung pipili, ililet go mo. Dapat tinikitan mo. Yes, sir. That's my point. eh, diba? uh, bakit sir, mo binanggit yung pangalan ko sir, sa media? Sir, yun po, na, nakakaradyo po ako. Sana verify niyo muna. Sir, I, that's, what, name, na, that's, that's, what, I that's what I Mo sa radio, eh. That's what I Sir, di narinig po ako in-interview na sinabi ko po na nandun kayo. Wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako na nagraradyo po ako, narinig po nila. Sabi ni, ni Bria, hindi niya personal na nakita kung sino ang sakay ng sinasabing sasakyan ng senador dahil malayo siya rito. Niradyo lang daw ito sa kanya ng kanilang enforcer. Tao lang po tayo, lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon kung nagkamali po yung enforcer ko, kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon. Hindi kasama sa Senado ang sinasabing enforcer. Gate naman ni Revilla, nasa Cavite siya kaninang umaga nang pumotok ang balita. Kaya imposible raw na nasa EDSA siya nung mga oras na iyon. Pumagit na naman si MMDA Chairman Romando Artes at inanunsyong suspendido muna si Nebrija ng kalahate o hanggang isang buwan simula bukas habang iniimbestigahan nila ang insidente. Ang pagkakamali po ni Colonel Bong, sinabi niya na o oh, kung naandyan si Senator Revilla, wag mo nang tikitan pa uh, uh, pa uh, pa na Unfortunately may media pong katabi si Sena, si Colonel Bong na narinig yon na yun po yung nag-spread Tinetrace na raw ng MMDA kung sino talaga ang may-ari ng sinitang sasakyan na may protocol plate at kung bakit nadawit ang pangalan ng Senator Revilla. Sinisilip na raw nila ang mga hawak nilang CCTV footages at pag nakilala nila ito, ire-report nila sa LTO para maisuhan ng show cause order at mapatawa ng parusa. Sa huli, tinanggap ni Revilla ang sorry ni Nebrija. Again, pasensya na po. At Apology po. accepted. Salamat po. Salamat po. Thank you, hindi na rin daw itutuloy ni Sen. Bong Revilla ang plano niyang iparicol ang budget ng MMDA. Hindi naman daw kasi kasalanan ng buong ahensya ang kasalanan ng iilang tauhan nito. Sa operasyon ng MMDA mula alas 6 hanggang alas 11 kaninang umaga, nakahuli ng 87 motorcycles at 68 na coaching iligal na dumaan sa EDSA busway. Kabilang dyan ang sasakyang ito na may plakang 8 na protocol plate na pang base sa papeles ng sasakyan. Nakarehistro ito sa isang Christopher Ko. Makikita sa protocol plate na pang 17th Congress pa ito mula 2016 to 2019. Base sa talaan ng kamera, may isang Christopher Ko na kinatawa ng Ako Bicol Party List nung panahong iyon. Nang kuna namin ng pahayag si Ko, sinabi niyang hindi raw sa kanya ang nasitang sasakyan. Hindi rin daw siya kailanman gumamit ng special plate kahit nung panahon ng kanyang panunungkulan sa kamera. Sabi naman ng Office of the Secretary General ng House of Representatives, hindi daw sila nag-release or nag-authorize ng mga official plates para sa sasakyan ng mga congressmen. Ipapahuli daw nila ang gumagamit ng number 8 na plaka at kukumpiskahin ang mga expired na plate numbers. Sa memorandum letter ng Department of Transportation sa MMDA, nilinaw nito ang mga pwede lang gumamit ng EDSA busway. Ito ay mga bus sa EDSA carousel mga on-duty emergency vehicles at on-duty na official vehicles ng PNP. Sa mga opisyal naman ng gobyerno, lima lang ang pinapayagan ang Pangulo, Vice Presidente, Senate President, Speaker of the House at Chief Justice. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar. At ako po si Jonathan Andal. Nakatuto kami 24, 24 oras. Mga kapuso, samahan nyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.